Ayan, so mga mamshi, ngayon ang lulutuin ko naman ay bihon gisado. So, umpisahan na natin mga mamshi. So, mga mamshi, mainit na yung kawali. So, ilalagay natin ng mantika. Ilalagay na natin itong bawang or garlic. So, susunod natin yung onion. Lagyan natin yung chicken meat. Ayan. So, takpan muna natin siya mga mamshi. Mga mamsi, lalagyan natin ng konting asin. Konti lang. So, ilalagyan na natin mga mamsi yung kikiam. Ilalagay na natin yung gulay. Haluin lang natin siya para maluto kagad. Lalagyan natin ng konting toyo. Ayan, dalawa lang. Ayan, dalawat kalahati. So, ilalagay natin yung atay. Alisin muna natin siya.
Balik na natin siya mga mamshi. So, lalagyan na natin siya ng tubig. Tatlong piraso mga mamshi ha. Ayan. So, hintayin natin siyang kumulo. Ayan. Lalagyan natin ng chicken cubes. Ayan. So, lalagyan muna natin siya ng pamintang durog. Ayan. Lagyan natin ng betchin. Hintayin lang natin siya mga mamshi kumulo. So, ayan, lalagyan na natin yun. Ayan, hintayin lang natin na maluto yung noodles. Ayan. So, lalagyan natin ng oyster sauce. Oyster sauce to mga mamshi. So, lalagyan natin ng gisa mix. So, lalagyan na natin itong mga mamshi, yung inalisan natin kanina. Yung inalis natin. So, yan. Mix lang natin mga mamshi. Ayan, ready to eat na ito mga mamshi. So, yan ang mga mamshi, ang masarap na bihon gisado. Ayan.